What's up, everyone? So, today mag-vlog na pud ko and basta na ko vlog na gid content, you know, for entertainment, some shit. Yeah. I'm here with my best friend nga magtabang sa ako sa pagimo sa content nga akong naisip. So, naisip din. Basta surprise na. So, turn on the engine. Di ko balagon. Di ko kabalagon. Naparikon na rin sa itong lukanan. Kita lang, bakit kanimiyo? Kali na po siya sunod is kuan siya. Kanang ba itong mahuman na mo sa inyong test tapos matingalan na lang ka kay tanawa lang. Sembrik na! Gago! International. Nigga, we made it. Hey, we made it. Nigga, we made it. Hey, damn, we made it. Nigga, we made it. Hey. What the hell? Gamay ako score. Naglipay-lipay pa ka. 8/25 raman eh. Uli, uy!